there, followers of IELTS Anna. Welcome to my YouTube channel once again. This is my nth video. Pangalawa yata. By the way, this video is intended for Filipino test takers or Filipino viewers primarily. I'll be coming up with more videos for other test takers purely in English, but for now, stay put if you still want to watch this video, even though a big chunk of it would be in Filipino. Okay, why? I just want to connect to my Filipino viewers there. Hi! I'll be showing, wala akong maisip na topic for today. Actually, so sobrang dami ng topics. Actually, wala pa akong napopost masyado, no? Pero sa sobrang dami ng topics, parang wala na akong maisip na pwede kong i-post that's uniquely my own. No? Kasi napakarami ng experts nowadays who are posting content on IELTS, IELTS academic, IELTS general training. So naisip ko, why not post something that is uniquely yours, your experience as an IELTS teacher? So, ano nga ba? First and foremost, ang hirap kasi nagawa pa ako ng mga slides, no? Nagkaka-wrinkles na ako. Sobrang stress. Okay, ang gagawin ko na lang ganito. Kwento mode na lang ako habang nagpapakita ako ng mga pictures. Okay. Pictures ng mga students ko in the past. So, kung naging student kita in the past, hopefully you would subscribe, like this video, subscribe to my YouTube channel, and say hi naman, paramdam naman yung mga estudyante kong dati pinaghihirapan natin ikaw, no? Tapos ngayon nasa ibang bansa ka na o kaya naman galing ka na sa ibang bansa tapos nakabalik ka na dito sa Pilipinas, no? Ito masyadong snob dyan. Okay, hi din sa mga naiwan dito sa Pilipinas. Napakaswerte nyo, nandyan na kayo. No? Pero malas mo kung mataas ang COVID-19 statistics dyan. Okay, I'm recording this video during the time of the pandemic. Kaya ito, medyo active ng konti kasi nandito lang tayo sa bahay. Okay, ang una kong point na gustong sabihin actually ay meron kasi akong narinig, isa sa mga experts, no, sa online. Napakagaling niya. Actually, fina-follow ko siya. And some of his teachings, ginagamit ko rin sa teachings ko. And it works, no? Siya lang yung fina-follow ko. Pero it works. Yung mga nurses na hindi mag-7 sa writing, 6.5, no? Pag sinunod namin siya, nag-7. Ay, sino kaya yun? Sige, later on, I'll share to you kung sino tong expert na ito. I'm sure na-encounter niyo siya somewhere kasi napaka-active ng kanyang marketing. Yun ang wala ako marketing. Kaya pag ganito na lang ako, no? Gamit-gamit ng mga free apps, no? May mga, may mga watermark pa, kawawa naman ako, walang pambili. Walang pambili na. Kaya subscribe na lang kayo dyan. Baka yumaman ako dito sa YouTube. Okay, anyways. Ano ba sabi nitong expert na to? Napakadaldal ko. Actually, complaint ang mga estudyante yung pagdadaldal ko minsan. Parang, Ana, balik na tayo sa lesson natin. Ayaw nga pala, 1 hour lang pala tayo. Kala ko 3 hours. Okay, sabi niya na wala daw shortcut sa IELTS, no? Siguro sa English proficiency, wala. Okay? Wala raw shortcut sa pag-angat ng band score in 1 week or in 1 day. I beg to disagree agad ang beauty ko. Why? Kasi based on my experience, dito sa Philippines, pag tinuruan mo ng mga, kasi IELTS, remember, comes in 2 parts. Okay? English proficiency and test-taking strategies. Okay. Minsan kasi okay naman test yung English proficiency mo, kaya lang pagdating sa test-taking strategies, medyo pinukulang ka. So, pag naturuan namin ng test-taking namin, bakit? Kasi I'm referring to my team of teachers sa Philippines. Ngayon, solo flight ako, pero in the past, I worked with a team, no? O kaya kung solo flight ako, I try to get for my own team. Okay. So, pag tinuruan na namin itong mga students namin, lalo ng mga skilled workers bound for Australia, yung mga skilled workers na tinutukoy ko, carpintero, tile setter, welder, butcher, shipbuilder, lahat ng mga dyan, no? Dati kasi nagsimula kami, 4.5 lang yung
overall band score na kailangan nila. Pag tinuruan namin ng mga test-taking strategies, wala! Napo 4.5 sila, ang dali-dali. Yung 4.5 naging 5.5, hindi humirap ang buhay namin. So, lalo na kaming na-challenge, kami ng team ko, lalo kaming na-challenge, natulungan itong mga skilled workers na ito. No, paano namin iaangat ang score na normally ay nasa 4 lang sila? Paano namin gagawing 5.5? Napakahirap nun. Okay, hindi marunong mag-English tong mga tong tulong sila pero ano mo na, hindi naman nila memorize ang grammar or hindi nila maintindihan yan. Ano? Paano namin sila tuturuan? Okay. So, ang ginawa ko, gumawa kami ng mga strategies, slides, na yung mga slides namin, gustong-gusto makuha ng mga recruitment agency para hindi na sila magbayad sa amin, sila na lang magtuturo, hindi naman yata pwede yun. Okay, ngayon, nag-work siya dun sa iba, no? Sa pailan-ilan, hindi ko pwedeng sabihin sa lahat. Kasi, iba-iba ang rate of learning ng mga estudyante. May mabilis in 1 week's time. Ano mo statistics? Teka, mahirap kasi wala akong statistics dito sa harap ko. Sabihin na natin, sa 10, without strategies, may 1-2 pumapasa in 1 take. Okay? Pag naturuan namin ng strategies yan, yung susunod na take after, sabihin na natin, 1 or 2 weeks, or 3 weeks, ano? Tataas yan, papasa yan, magpa 5.5. No? Nagsimula yan ng 4.5, magiging 5.5 yan. Okay, yung iba, papasa after 2 or 3 takes. Ganyan. No? Ngayon, nag-online ako, ginagamit ko itong mga strategies na to dun sa mga non-Filipino learners ko. No? Like tulad ng mga Russians, ano ba bang Ukrainians, even Canadian. Oh yeah, may Canadian ako. Ginamit ko yung strategies kasi kanya amazed sila. No? Lalo na tong isang estudyante ko from Russia, tuwang-tuwa siya. Parang walang nagturo sa akin ganyan na native speaker. Natural. Kasi ang gusto nila ay matuto ka ng English. No? You speak like them. Kami, ang iniisip namin, paano ka papasa? Ngayon, if you have only a few minutes, a few weeks, or maybe 1 or 2 months lang, tapos ang level mo lang actually ay nasa 4.5 ka, but you're aiming for 5.5 or even 6. No? Sila naman kasi pagdating sa communicative spoken English, medyo magaling-galing na sila doon. So, hindi na ako nangangamba sa 5.5 to 6 na target band score nila sa speaking. No? Lots of trills na lang yan and development of vocabulary. Pero, oops, ano nangyari? What happened? Okay. Pinindot ako. Ayun. Okay na. Nawala tuloy ako. Tinuruan ko sila ng mga strategies na ginagamit namin sa Filipino skilled workers dito sa Philippines, no? Tuwan-tuwa sila kasi wala raw silang naging teacher or tutor na nagturo ng mga bagay-bagay na tinuro ko sa kanila. Okay. Later on, sige, try ko kayong pakitaan ng mga sample slides, no? Mahirap. Hindi yata po pwedeng ano ba? So, speaking, medyo wala akong recording ng mga skilled workers. Meron din yata. Baka testimony na lang later on. No? I'll ask some of my students, yung may mga contact pa ako, if they can give us a testimony of how they learned with me in the past. Tapos, meron ako sa reading. Ayan, abang-abangan natin ang reading. Okay? So, yun na lang muna for now. Thank you very much and stay put as I show you some of my materials na may test-taking strategies at pwede mo rin itong i-apply even though you're taking academic. Okay? So, thank you so much for being here with me today. And, eto na. Panoorin mo.
Oh.